Isa sa kaugalian ng mga Pilipino ay ang pagiging magiliw at mapagkapwa-tao. Isang halimbawa na nito ang mga dinadaos na kapistahan kung saan ay naghahanda ang mga Pilipino hindi para sa kapamilya lamang o kakilala, kundi sa lahat ng mga panauhin, kakilala man o hindi. Masasabi nating isa ito sa pinakamaganda nating katangian. Subalit paano kung sa lugar ng pagbibigayan at kasiyahan na kagaya nito ay may isang taong hindi lamang ang handa ang gustong matikman, kundi pati na rin ikaw? Ito ay tungkol kay Boyet at sa kanyang hindi malilimutang karanasan nang minsang dumalo siya sa isang pistahan. Uy, Goryo! Anong ginagawa niyo dyan sa may Kaimito? Mamaya makita kayo dyan ni Lola. Mapalo na naman kayo. Sambit ni Boyet. Isang umaga nang makita niya ang pinsan nitong si Goryo at si Dondon na naghuhukay sa may matandang puno ng Kaimito. Halika dito, Boyet. Ang mabuti pa tulungan mo kami. Gumagawa kami ng tunnel sa ilalim ng lupa. Pag natapos natin to, ilalagay natin ng tuyong dahon sa loob, tapos mamayang gabi sisindihan natin. Nakita ko ito doon sa mga bata sa kabilang barangay. Sambit ni Dondon. Ang ginagawa nila ay naghuhukay ng isang maliit na balon at mula doon sa mga gilid nito ay nilalagyan nila ng mga tila kuweba. Ano naman ng Lola dyan Nagpunta doon sa may simbahan. Sinundo ng tropa niya. Sambit naman ni Goryo. Anong sinundo ng tropa niya? Ikaw talaga, Goryo. Kapag narinig ka ng lola mo, siguradong lagot ka na naman. Ano na naman ba yung ginagawa niya dyan? Bawal yan. Biyernes ngayon. Bawal ang naghuhukay sa lupa. Takpan niyo yun kung ayaw niyong kayong ibaon ko dyan. Hala, sige na, bilis. Nakatanggap ng malutong na pingot sa tenga si Goryo mula sa kanyang nanay na si Tia Conching. Sabi sa inyo malalagot tayo. Pati tuloy ako napagalitan. Takpan nyo na kasi yan. Mabuti pa makuha na lang tayo ng santol dyan kina Mang Tomas. Nakita ko kasi kanina palabas si Mang Tomas, dala-dala yung kalabaw niya. Sigurado matatagalan yun doon. Pag-aaya naman ni Boyet. Nasa tapat lamang ng bahay ng kanyang lola ang bakura ni Mang Tomas, kung saan naman makikita ang napakalaking puno ng santol. Namumunga ito ng mga bangkok, mga pinakamalalaking uri ng santol. Madamot ang matanda at mas gusto pa nito na nabubulok at naglalaglagan ang mga pananim na santol kesa ipamigay sa mga bata. Teka, kunin ko lang yung tungkod sa sampayan namin para mas madami tayong makuha. Dondon, kumuha ka ng supot dyan sa kusina nila Lola, tapos sumunod ka na lang sa amin ni Boyet. Utos ni Goryo. Ba't ako na naman? Ayoko nga, ba't ako yung utusan mo? Ayokong pumunta sa kusina ni Lola. Mamaya nandun na naman si Lola magpakita. Takot na sambit ni Dondon. Hindi na nila nasilayan pa ang kanilang lolo. Subalit simula pa ng maliit sila, ay madalas na silang takutin ng mga tiyuhin na di umano ay madalas na nagpapakita sa kusina ng lola nila ang kanilang lolo at nagkakape sa lamesa. Kung kaya't kapag nauutusan sa kusina ng bahay ng lola nila ay nagtuturoan ng mga ito. Huwag ka nang kumuha ng supot. Yang damit mo na lang ang gamitin nating lalagyan at pangsalo ng santol. Bilis, tara na. Baka maabutan pa tayo ni Mang Tomas Madaling aya ni Boyet. Ganoon nga ang nangyari. Masayang namitas ang mga magpipinsan habang palingon-lingon sila sakaling matanaw na nila na paparating si Mang Tomas. Kapag nagkataon mapapalo na naman sila ng kanilang lola. Uy,
Don, Goryo, bilis, halina kayo. Pumasok muna tayo sa bahay ni Lola. Ayan o, paparating si Manang Cora. Diba sabi ni Tiyo, aswang yan. Nangunguha daw yan ng bata. Bilisan mo na dyan, Goryo. Bumaba ka na. Pagmamadaling wika ni Boyet sa pinsan nito na noon ay nakayakap pa sa sanga ng santol. Sa taranta ni Goryo ay hindi na ito nakapag-isip pa at tinalo na lamang ang puno. Aray ko, ang sakit. Tulong. Ang sakit ng paa ko. Daing ni Goryo nang bumagsak sa lupa. Ay, ang galing. Bakit ka tumalon? Ang taas-taas niyan eh. Wika naman ni Boyet. Mamaya na yan. Tara, pumasok na tayo. Mamaya kakakunin tayo ng taong yan. Wika naman ni Dondon. Ang matandang si Manang Cora ang ginawang pangtakot ng mga matatanda sa kanilang lugar sa mga kabataan noong araw. Ito ay upang mapigilan ng mga bata sa paglabas sa hapon at matulog ang mga ito. Sobrang mahaba at purong puti kasi ang buhok ng matanda. Maitim din ang kulay ng matanda at kapag dumadaan ay panay lamang ang pagbulong-bulong nito ng mga salitang hindi maintindihan. Dahil nga dito ay mas lalong naging nakakatakot ang matanda. Kahit mga matatanda na sa lugar nila ay iwas dito na makasalubong. Malakas daw kasi ang usog ng matandang ito. Nakakatakot talaga yung si Manang Cora. Sabi sa akin ni Tio Ponzo, dati daw may nakakita dyan. Naguhukay daw doon sa may sagingan sa madaling araw. Siguro ininilibing niya yung mga kinakain niyang bata. Wika ni Boyet. Seryoso silang nakasilip sa bintana nang bigla silang gulatin ng Tio Ponzo nila, dahilan para matumbang tatlo. Sino nga son dyan? Kahit kailan talaga ang duduwag niyong tatlo. Sige, magtigas pa kayo ng ulo nang sa susunod kayo nang ibabaon ni Manang Cora. Ay, Ponzo, tigilan mo nga mga bata. Ano, nakambili ka ba ng malagkit? Tanong ng Tia Conching ni Boyet sa kapatid nitong si Tio Ponzo. Oo ate, dadaan na daw mamaya ni Nay Bergie dito. Ate, bukas nga pala pupunta ako dun sa pista dun sa barangay nila Simon. Naimbita kasi ako. Madami yatang ihahanda. Sayang naman. Pagpapaalam ni Ponzo sa atin ito. Tio, sama mo naman ako. Gusto ko ding makakita ng pistahan sa ibang barangay. Magpapaalam ako kila nanay. Wika ni Boyet. Wala ang mga bata dun. Pang matanda lang yun. Ano namang gagawin mo dun? Pagtatanong naman ni Ponzo na tila ayaw isama ang kanyang pamangkin. Ang mabuti pa isama mo na nga yung mga bata, Ponzo, nang may magbantay man lang sa iyo. Mamaya malasing ka naman doon at mabalitaan namin na nabugbog ka na naman. Sambit ng atin ito. Dahil nga sa binata itong si Ponzo ay mapusok at lapitin ng away. Nay, ayokong sumama. Aantukin lang ako doon. Ako din, Tia. Ayoko. Matatanda lang ang nandun. Utos-utusan pa ako niya ni Tio Ponzo. Ako na lang ho, Tia. Magpapaalam ako kay nanay at kay tatay. Tio, may lechon kaya doon? Nakangiting tanong ni Boyet. Hay nako, ginawa mo pa akong taga-alaga ng makulit. Sige na nga, sumama ka na. Pero wag mo akong mamadaling umuwi kundi iiwanan kita doon. Pagbabanta ng Tio Ponzo nito. Kinagabihan naman sa bahay nila Boyet
Oh, Boyet. Paghugas ka na ng paa at ng kamay mo, kakain na tayo. Tawagin mo na rin ang tatay mo. Wika ng ina ni Boyet. Agad namang tumalima ang bata at tinawag ang tatay nito na nakikipagkwentuhan sa labas ng kanilang bakuran. Tay, kakain na daw po, sabi ni nanay. Sambit ni Boyet sa tatay. Habang kumakain naman, ay kumuha ng tsempo si Boyet para makapagpaalam. Ano bang kailangan mo, Boyet? Kanina ka pang palipat-lipat ng tingin sa amin ng inay mo. At saka, bakit di mo ginagalaw yung pagkain mo? Tanong ng ama nito. Masama ba ang pakiramdam mo, anak? Yan na nga bang sinasabi ko? Kakalaro mo yun sa alikabok. Nag-aalalang wika naman ang ina. Nay, wala po akong sakit. Ano kasi? Tay, Nay, si Tio Ponzo po kasi niyaya ako na sumama sa pistahan. Doon daw po sa kabilang barangay. Magpapaalam lang po sana ako. Sige na, Nay, Tay, payagan niyo na po ako. Papantayan ko po kasi si Tio Ponzo. Baka daw maglasing, sabi ni Tia Conching. Mga kabantay, maraming salamat kung umabot ka na sa parteng ito ng video. Makikisuyo lang sana ako. Kung gusto mo ng ganitong content, ay i-click mo na ang subscribe button. Piliin mo na rin ang all sa notification bell icon upang manatili kang updated at notified sa tuwing maglalagay tayo ng mga bagong kwento sa ating channel. Yun lamang po. Maraming salamat. Pagdadahilan ni Boyet. Yun lang pala. Akala ko kung napano ka na dyan. Basta magdala ka ng supot at kapag may lechon sabihan mo ang Tio Ponzo mo na ipagbalot kami. Nang may maipulutan naman kami ni Islaw sa linggo. Wika ng kanyang ama. Ikaw talaga. Ginatungan mo pa ang anak mo. Nay naman. Ano pa nga ba? Ako na naman ang magmukhang kontrabida. Sige na, umapayag na ako. Basta huwag kang hihiwalay sa tiyo mo, ha? At saka, sabihan mo yung si Ponzo na dumaan dito bago kayo pumunta ng barangay na yon. Utos ng ina nito. Ayos! Tuwang bigkas ni Boyet. Kinaumagahan. Ano? Pinayagan ka ba? Tanong ng Tio Ponzo nito. Opo, Tiyo. Ang sabi ni nanay dumaan daw po muna tayo dun sa bahay. Sagot naman ni Boyet. Agad naman silang nagtungo sa bahay nila Boyet at dahil nga sa nagmamadali si Ponzo ay pumasok na agad ito sa kanilang pintuan. Ate, pinapatawag niyo daw ako, sabi nitong makulit niyong anak. Wika ni Ponzo. Oo, ikaw Ponzo ha. Kung san mo niyayaya yung pamangkin mo, pantayan mo yan ng mabuti ha. At etong pamalit na damit niyan. Mananagot ka sa akin kapag may nangyari dyan sa pamangkin mo. Pagbabanta nito sa kanyang bayaw. Ha? Anong niyaya? Ito na lamang ang nasambit ni Ponzo habang nakatitig sa pamangkin na patawa-tawa lamang sa likod ng nanay nito. Nang makalabas ng bahay ay pinitik ni Ponzo sa tenga pamangkin. Bahama ka talaga. Ako pang sinabi mong nagyaya sa'yo ha. Itong bagay sa'yo makulit ka talaga ha. Papakain kita sa mga aswang doon. Pananakot ni Ponzo sa kanyang pamangkin. Aray, Tiyo, masakit. Biro lang naman yun Aray! Nang bitawan ng tiyuhin ay mamula-mula na ang tenga ng makulit na batang si Boyet. Naglakad lamang sila. Subalit nang makita ni Ponzo ang kakilalang tricycle driver ay nakisabay na sila palabas ng barangay. Boyet, huwag kang malikot doon ha.
Huwag kang gagala kung saan-saan at siguraduhin mong nasa tabi lang kita. Maraming tao doon. Baka mawala ka pa. Bilin ng tiyuhin. Opo tiyo, basta bibigyan mo ako ng mga pagkain doon At saka sabi ni Itay, kapag may lechon daw ipagbalot mo siya. Magiinuman yata sila ni Mang Islaw. Tugon naman ni Boyet. Nako, ginawa pa talaga akong taga-take out. O siya, ipaalala mo sa akin bago tayo umuwi mamaya. Ikaw huwag kang makikipag-usap kung kani-kanino lang Baka kunin ka ng mga nangunguha ng bata doon. Sige ka, iwibenta nun mga lamang loob mo. Pagbibilin pa ng tiyuhin nito. Nang marating naman nila ang barangay, ay manghang-mangha si Boyet. Napakarami ng mga tao. Marami rin ang nagtitinda ng mga laruan. Wow, ang ganda! Ibang-iba sa pista sa atin, tiyo. Tiyo, bili mo naman ako ng trumpo. Wika ni Boyet. Anong ibili ka dyan? Ang usapan sasama ka lang. Walang magtuturo. At saka, gustuin ko man wala akong perang dala. Reklamo ng tiyo Ponzo niya. Oy, Ponzo, tinanghali ka yata. Teka, sino itong kutong lupang kasama mo? Tanong ng kaibigan ni Ponzo na si Simon. Pamangkin ko. Pinasama nila kuya para mabantayan ako. Baka daw maglasing na naman ako Pagpapaliwanag ni Ponzo habang napapakamot sa ulo. Pinatuloy naman sila ng kaibigan. Maraming bisita sa bahay nito. Sa lamesa ay kitang-kita ni Boyet ang napakaraming karneng handa. Walang tigil si Boyet sa pagkalabit sa tiyuhin nito. Toy upang bigyan siya ng mga karneng nakikita niya. Kuha ka lang dyan bata. Huwag ka mahiya. Lapitan mo yung lalaki dun Magpahiwa ka niyang lechon. Sambit ni Simon. Ginawa naman ito ni Boyet at tuwang-tuwa dahil sa punong-puno ng karne ang kanyang plato. Ang tiyo naman ito ay abala sa pakikipagkwentuhan sa mga kaibigan. Habang si Boyet naman ay inabala ang sarili sa pagkain. Napansin naman ni Boyet na may isang matandang kanina pang silip ng silip sa may gate nila Simon. Tila pa may tinatanaw ito sa loob ng bahay. Ngunit sa sarap ng kinakain niya ay hindi niya na ito pinagtuunan pa ng pansin. Sayang, hindi sumama si Nagoryo at Dondon. Di sana, bundat din ang tiyan nila sa dami ng mga handa dito. Isip-isip ni Boyet. Nang matapos naman ito, ay kumuha si Boyet ng malaking baso upang makahingi ng matamis na inumin. Gawa ng bata pa ay mabilis na nainip si Boyet. Nakita niyang abala pa din sa pakikipagkwentuhan sa mga dalaga ang tiyo Ponzo niya, kung kaya't naisipan nitong sumaglit ng lumabas sa bakuran nila Simon at silipin ang mga batang naglalaro. Nagtatakbuhan ito at sumasali sa mga palaro sa barangay. Dito na nga muna ako. Abala pa si tiyo Di naman siguro siya magagalit kung manonood lang ako. Isa pa di naman ako lalabas ng bakuran Pagkukumbinsi ni Boyet sa kanyang sarili. Pukpok palayo, palo sebo at pag-akyat sa puno ng saging na pinahiran ng grasa ang mga palarong napapanood niya. Libang na libang ang bata nang biglang may kumalabit sa kanya mula sa gilid. Iho, hindi kaya taga rito. Maganda ba ang mga palaro? Pagtatanong ng matandang lalaki. Ngunit nagulat naman si Boyet at bahagyang napaatras. Huwag kang matakot. Lolo ako ng may-ari ng bahay na yan. Oh, heto. Sa'yo na tong candy. Gusto mo? Sabay tapik nito sa balikat ni Boyet. Iniabot ng matanda ang isang malaking minatamis kay Boyet. Nang bigla naman itong tawagin ng tiyo Ponzo niya. Boyet! Di ba sabi ko sa'yo huwag kang lalabas?
Gusto mo bang iwanan kita dito? Tanong ni Ponzo. Tiyo, nanonood lang naman ako sa mga palaro eh. Saka, eto binigyan ako nung lolo ni Kuya Simon. Akin na daw tong candy. Sabay pakita ng minatamis. Subalit kinuha naman ito ng tiyo niya at itinapon. Huwag kang basta-bastang tatanggap ng pagkain sa taong hindi mo kilala. Sige, pasok na sa loob. Sumimangot na lamang si Boyet dahil gustong gusto niya sanang tikman ang candy. Lumipas na maghapon, nagmukmok na lamang sa loob si Boyet. Nang makaramdam ng gutom, muling kumuha ng plato at nilantakan na lamang ang mga karneng nakikita niya. Bandang mga 6:00 na nang maisipan ng kanyang tiyuhin na umuwi na. Nagpabalot ito ng iilang potahe at ng lechon sa kaibigan. Pasensya ka na pre ah. Sasunod na lang ako sa sala sa pag-inom. Wala eh. May bantay. Wika nito sa kaibigan. Oh, sige. Basta mag-ingat kayo. Huwag ka na palang dumaan dyan sa shortcut. Diyan na lamang kayo sa may kalsada. Medyo hindi ligtas yung kakahuyan sa ngayon. May mga naligaw na mababangis na hayop daw, sabi nila kapitan. Pagbababala ni Simon sa kaibigan. Tumango na lamang si Ponzo at kalaunan ay nagpaalam na. O ano, nabusog ka ba? Ang takaw mo dun ah. Akala mo ba hindi ko nakita? Ilang beses kang bumalik sa lechon. Susumbong kita sa mama mo. Wika ng tiyuhin ni Boyet. Ang sarap kaya. Tsaka, masyado kong abala kaya kumain na lang ako. Pagdadahilan naman ni Boyet. Tiyo, saan tayo dadaan? Antok na ako. Sa may shortcut na lang tayo dumaan. Medyo nadudumi na din ako. Nahihiya lang ako kanina kila Simon. Sambit ni Ponzo. Tila hindi alintana ang banta ng kaibigan tungkol sa kakahuyan. May ilang kasabay din naman sila, kung kaya't malakas ang loob ni Ponzo. Ngunit sa unahan ay sinubukan itong humiwalay sa daan nang dahil sa hindi na mapigilan ng tawag ng kalikasan. Boyet, dyan ka lang ha. Tumayo ka lang dyan. Antayin mo ako. Magpapawas lang ako. Bini ni Ponzo. Iyo, saan naman ako pupunta? Di ko naman alam yung daan pa uwi. Ba't kasi hindi ka pa nagbawas doon kila Kuya Simon? Sigaw naman ni Boyet. Sus! Baho! Baho ng utot mo, tiyo! Sigaw ni Boyet. Bakit? May utot bang mabango? Huwag kang maingay dyan. Maya-maya lang ay natahimik na si Ponzo. Halatang seryoso na sa ginagawa. Nang matapos ay lumabas ito sa sagingan at pinagpapawisan pa. May papunas-punas pa ito sa mga dahon. Ay! Sarap! O tara, uwi na tayo. Muling naglakad ang magtiyo. Sila na lamang ang naroon at wala na mga kasabayan. Bandang palabas na sila ng palayan nang may malakas na bugso ng hangin ang naramdaman. Maya-maya lang ay may itinuro si Boyet. Iyo, ang laking ibon no. Tingnan mo dun sa kay Mito. Mayabang naturo ni Boyet sa tiyuhin. Nang tingalain ito ni Ponzo ay napalunok na lamang ito ng laway. Huwag nang ituro. Maglakad ka na. Pag sinabi kong dumapa ka, dumapa ka ha. Utos ng tiyo ni Boyet. Tiyo, bakit naman? Ba't ako yuyuko? Anong meron? Tanong naman ni Boyet. Basta, huwag ka nang maraming tanong. Alam mo bang aswang yung tinuturo mo? Oras na makita tayo niyan ikaw ang una kong ipapain. Pananakot naman ni Ponzo. Subalit nagkamali ito. Inakala niyang hindi pa sila nito nakikita. Subalit ang totoo,
ay sila mismo ang sinusundan ng aswang mula pa sa pistahan. Bigla itong umatungal at lumundag papaitaas at nakita na lamang ni Ponzo na pabulusok ito na akmang dadagitin ang kanyang pamangkin. Boyet, dapa! Subalit bago pa man magawa ni Boyet ang dumapa, ay itinulak na ito ni Ponzo, dahilan upang masubsob sa putik ang mukha ni Boyet. Pupungas-pungas pa itong umahon sa putik, ngunit muli itong idiniin ng tiyuhin upang dumapa lamang. Kumapang ka, huwag kang tatayo, kundi makukuha ka niyang aswang. Takot man si Boyet ay ginawa niya ang utos ng tiyo nito. Pati ang mga dalang karne ay puno na ng putik, kung kaya't binitawan na lamang ito ni Ponzo. Huwag na kayong magtakot. Titikman ko lang naman ang bata. Dinig nilang sambit ng aswang. Nakakatakot ito at napakagaraldal ng boses. Tiyo, titikman daw ako. Huwag mo akong ipibigay sa aswang. Maswerte naman na sa unahan ay may mga kalalakihang nangingilaw ng mga palakang bukid. Malapit ito sa may ilog. Narinig nito ang mga pagsigaw nila Ponzo at Boyet. Narinig niyo ba yun? Mga bata yun ah. Sambit ng isang magsasaka. Nanggagaling dun sa may taniman mo, Myung. Halika, tingnan natin. Pag-aaya naman ng isang magsasaka. Nang ilawan nila ng flashlight ang parte kung saan naririnig ang boses nila Ponzo, ay mismong ang aswang ang nailawan nila. Nakakatakot ang mukha. Pahaba ito at may mga matatalim na pangil na naglalaway pa ang bibig. Halos lumuwa na rin ang mga mata nitong namumula. Mabuti na lamang at may mga dalang itap ang mga magsasaka at agad ditong hinabol ang aswang. Tinamaan sa mukha ang aswang. Maya-maya ay dumating na rin ang mga asong alaga nito. Dahil sa sobrang ingay ng mga aso ay tila nataranta ang aswang. Nagmamadali itong lumipad pa itaas at tumakas na patungo sa kakahuyan. Nang mailawan naman ng mga magsasaka ang putikan, ay nakita nilang gumagapang doon ang magtiyo. Agad nila itong tinulungan at isinama sa bahay ng isa sa mga magsasaka. Tiyo, ang baho mo. Ikaw din naman ah. Paano hindi kayo babaho? Puro kayo dumi ng kalabaw. Ang mabuti pa magbanlaw na kayo dyan sa balon at magpalit kayo ng damit. Mamaya ihahatid na namin kayo sa bahay nyo pagdating ni Kapitan. Wika ng magsasaka nang may inutusan na rin itong pumunta sa barangay upang ipaalam sa kapitan ang mga nangyari. Kalaunan ay inihatid ang dalawa sa kanilang tahanan. Ipinaliwanag din ng kapitan ang mga nangyari at kung bakit nila sinamahan sila Ponzo. Dahil din dito ay nagkaroon na ng gabi-gabing pagroronda ang mga tanod ng magkabilang barangay. Maayos naman sila Boyet. Walang natamong sugat at bahagya lamang natulala dahil na marahil sa pagkabigla. May mga pagkakataong bigla na lamang itong magugulat at sisigaw. Kalaunan ay dinapuan din ito ng lagdat na hindi mawala-wala. Maging sa health center ay walang magawa upang mapagaling ang lagnat ng bata. Hanggang sa magpasya ang lola nito na isama na siya sa bahay ni Manang Cora. Takot si Boyet dito, subalit wala naman siyang magawa dahil sa lola niya na ang nagsabi na magpapagamot sila dito. Bagamat sa karamihan ay bantog ang pagkakakilala kay Manang Cora, lingid sa kanilang kaalaman ay malayong pinsan nito ng lola ni Boyet. Hindi aswang si Manang Cora, kundi isang santigwar. Nagmula si Manang Cora sa mahabang linya ng mga manggagamot. Nang matingnan ni Manang Cora si Boyet, ay agad itong nilapatan ng mga panlunas.
Nalaman rin sa pagtatawas na nabiktima si Boyet ng pagtatapik ng aswang. Unti-unti nitong pinapahina ang tunga ng bata. At sa gabi-gabing pagdalaw nito ay unti-unti rin kinakain ang pagkatao ni Boyet. Tungkol naman sa mga gawi ni Manang Cora, sadya lang talagang may mga kakaibang ritual ang mga manggagamot na hindi maintindihan ng mga normal na tao. Maging ang paghuhukay nito sa gitna ng sagingan sa madaling araw ay kasama sa mga ritual nito bilang isang santigwar. Kalaunan ay gumaling din si Boyet. Isang buwan lang ang lumipas ay bumalik nito sa dating sigla. Simula noon ay ni minsan ay hindi na sumama pa si Boyet sa kung saan mang pupuntahan ng tiyo Ponzo niya. Nadala na ito sa mga nangyari, habang si Ponzo naman ay hindi naman naapektuhan. Subalit natigil na rin sa pag-inom at pagdayo sa kung saan-saan dahil na rin to sa utos ng kanyang magulang at sa utos ng kanyang mga kapatid. Nalaman din nila kalaunan na walang lolo si Simon at walang nakakakilala sa matandang nagbigay ng candy kay Boyet. Ano kaya ang posibleng nangyari kung sakaling nakain ni Boyet ang minatamis na mula sa matanda?